Kabanata 3,300 at anim na i Iikaw si, napaatras sila na ng ilang hakbang dahil sa gulat. Inalis ni James ang kanyang ausias at sinabing walang kabuluhan. It's nothing special. Ano sa, seryoso ang ekspresyon ni Lana. Tinitigan niya si James. Sinusubukang malaman ang higit pa tungkol sa kanya. Gayun paman tila imposibleng basahin si James at napakahiwaga. Siya ay may higit sa sampung ausya. Pinahintulutan lamang ng makalangit na landas ang isa na magkaroon ng siyang. Paano naging posible para sa kanya na magkaroon ng napakarami? Tao ka ba talaga? Napabuntong hininga si Lana. Paalala ni James sa kanya. Itinuring kita bilang isang pamilya. Kaya nga sinasabi ko sa iyo ang sikreto ko. Huwag mong sabihin sa iba dahil baka mapatay ako nito. Bakit mo sasabihin sa akin ang partikular na kung alam mo kung gaano pinagtatalunan ang impormasyong ito at sadyang ilagay sa panganib ang iyong sarili? Ngumiti lang si James bilang ganti. Para ka na sa akin. Hindi dapat maglihim ang pamilya sa isa't isa. Di ba? Upang matanggap ng mga kalahan. Alam ni James na kailangan niyang magkaroon ng magandang relasyon sa mga miyembro ng kanilang pamilya. Plano niyang magsimula kay Lana. Pagkatapos, unti-unti siyang lalapit sa iba pang mga kalahan at kalaunan, muling mapapanalo si Thea. Binalak ni James na sabihin kay Thea ang totoo pagkatapos niyang ligawan si Thea. Tumango si Lana at sinabing, "Dahil pinili mong magtiwala sa akin, Malayo pa sa akin na ipagkanulo ito. Lumibot ang mga mata niya sa paligid habang nag-iisip. Masyado siyang interesado kay James. Nakapagtataka na nagawa niyang linangin ang higit sa sampung oosya. Kapag lumakas si James, tiyak na siya ang magiging pinakadakilang magsasaka sa universo. Nais nila na na ang mga kalahan ay may ugnay sa napakahusay na lalaking ito. Ang pangalan mo ay James Caden. Tama ba? Tanong ni Lana. Tumango si James. Oo. Sumugod pa si Lana. Kasal ka na ba? Umiling si James at sinabing. Hindi pa. Nang marinig iyon. Napangiti si Lana. Masayang tugon niya. Mabuti yan. Maraming magagandang babae sa pamilya ko. Ano ang iyong uri? Ipaalam sa akin kung ano ang gusto mo sa isang perpektong babae. At susubukan kung hanapin ka ng makakapareha. Maaari kang magpakasal sa mga kalahan at maging bahagi ng aming pamilya. Umiling si James at sinabing, Ang ideal kong babae ay si Thea. Agad namang natigilan ang ekspresyon ni Lana. Tapos, sumagot siya, Dapat kalimutan mo na siya. Imposible naman. Wala talagang chance na pakasalan mo siya. Nagkibit balikat si James at sinabing, kung gayon, hindi na kailangang pag-usapan ang bagay na ito. Lumapit sila na kay James at humajijek, anong tingin mo sa akin? Ako ay kasalukuyang isang Terra Ancestral God. Tumingin sa kanya si James at ngumiti, itinuring kitang kapatid, ngunit naaakit ka sa akin. Pah! Umalis sila na sa looban kung saan tumuloy si James. Pagkaalis niya, ang ngiti sa mukha niya ay napalitan ng tens. Binilisan niya ang lakad at nagmamadaling tinungo ang bulubundukin kung saan nakatira si Daniel. Nakalotus position si Daniel sa kanyang kama habang sinusubukan niyang pigilan ang destructive power sa kanyang katawan. Threak. Bumukas ang pinto at pumasok sila na sa loob ng kwarto. Tanong ni Daniel, paano nangyari? Totoo ba ang mga chismis? Umupo si Lana, tumango, at sinabing, Oo, totoo ang chismis. Talagang taglay ni James ang espada ng Ancestral sword master. Nilinang din niya ang ausias ng limang dakilang daan. Bukod dito, siya. Gustong sabihin sa kanya ni Lana na mahigit sampung ausias ang nilinang ni James ngunit pinigilan niya ang kanyang dila matapos maalala ang pangakong ginawa niya kay James tungkol sa paglihim nito. Tanong ni Daniel, ano pa? Wala, umiling si Lana. Sinimulan ni Daniel na isaalang-alang ang impormasyong nakuha niya. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi niya, siya ang disipulo ng Ancestral Swordmaster at nilinang din ang Ausias ng Five Great Paths. Higit pa rito, siya ay nagtataglay ng Crucifer. Sa paglipas ng panahon, tiyak na magiging isa siya sa pinakadakilang magsasaka sa universo. Tanong ni Lana, ano ang dapat nating gawin? Dapat ba natin siyang bitawan o ipagpatuloy ang pananatili niya rito? kung uusigin tayo ng Ancestral Master dahil sa ating mga aksyon. Ito ay makakasama sa mga kalahan. Bam antong hininga si Daniel at sumagot. Gumawa tayo ng mga plano pagkatapos bumalik si Brianna. Sige, hindi na nagsalita pa si Lana. Matapos makulong si James sa loob ng Kalahan Residence. Hindi siya makaalis. Gayun pa hindi siya nagmamadali at matiyagang naghintay. Sinimulan niyang linangin at pag-aralan ang landas ng oras. Ang kanyang time path ay malapit ng dumaan sa pangalawang consolidation nito. Nag-set up si James ng time formation at nagsimulang pag-aralan ang time path ng mas malalim. Isang daang taon ang lumipas sa isang kisap mata. Si Thea ay umalis sa Callahan Residence sa loob ng isang daang taon. Nilaybot niya ang mundo para hanapin ang Ancestral Needle Master, na gumagala sa mundo para magsanay. Sa kabutihang palad, si Thea ay isang Kylam Ancestral God na may malaking lakas. Kaya hindi siya nahirapang hanapin siya. Umupo si Thea sa pinakamataas na upuan sa pangunahing bulwagan ng Kalahan Residence. Nakaupo sa ibaba niya ang isang matandang lalaki na nakasuot ng puting damit. Siya ay may mahabang puting buhok at isang mahabang puting balbas. Ang matanda ay may isang napaka hindi makalupa aura at radiated isang tahimik na kapangyarihan. Sir, bagamat si Thea ay isang Kylam Ancestral God at isa sa nangungunang sampung powerhouses ng universo, magalang niyang hinarap ang matanda. Ang matanda ay isang kilalang powerhouse sa napakatagal na panahon. Ang Ancestral Needle Master ay natigilan sa git. Pagkatapos, sumagot siya, maraming disipulo ang kinuha ko. Ngunit wala sa kanila ang pinangalan ng James Caden. Kaagad namang tumahol ng utos si Thea, dalhin mo si James dito. Oo binibini, agad na umalis ang alagad na nakatayo sa pintuan. Sa sandaling iyon, naglilinang pa rin si James sa loob ng kanyang time formation. Lumipas ang isang daang taon sa labas ng mundo. Ngunit gumugol siya ng higit sa 30.000 taon sa time formation. Bagamat gumugol siya ng mahigit 30.000 taon sa pag-unawa sa daan ng oras, hindi pa rin niya naabot ang ikalawang yugto ng consolidation. Gayunpaman, ang kanyang pag-unawa sa time path ay lumago ng malaki isang disipulo ng pamilya kalahan ang pumasok sa looban at pinutol si James sa kanyang pagmumuni-muni. Ipinakalat ni James ang time formation. Tumingin sa disipulo, at nagtanong, anong problema? M.S. Hinihiling ka ni Brianna, sumama ka sa akin. Bumalik na si Thea, tuwang-tuwa si James. Tumingin siya sa alagad at nalilitong tanong, bakit nakatayo ka pa dyan? Dalhin mo ako sa kanya dali. Ang disipulo ay tumingin kay James na naguguluhan. Sino ba itong lalaking ito? How dare he sambit the real name ni M.S. Brianna. Sundan mo ako. Tumalikod ang alagad at umalis. Dinala ng disipulo si James sa pangunahing bulwagan sa ibabaw ng bundok. Umupo si Thea sa pinakamataas na upuan ng council table. Hindi napigilan ni James ang kanyang kaligayahan at pabigla-bigla siyang tinawag. Bumalik ka na, Thea. Gayunpaman, agad siyang tinamaan ng malakas na puwersa. Isang malakas na presyon ang bumungad sa kanya at agad siyang bumagsak sa lupa. Hindi na makabangon. Thea Haste, how dare you call my name? Kung patuloy mong gagawin iyon, hindi ako magpipigil sa iyo. Pinakawalan niya ang pressure matapos siyang babalaan. Bumangon si James sa lupa at pinunasan ang dugo sa labi niya. Napatingin siya kay Thea na nakaupo sa pinakamataas na upuan. Bamu ka at nakasara ang bibig niya na parang isda na parang may gustong sabihin pero pinigilan niya. Pakiramdam niya ay wala siyang magawa sa pagtatuboy ng kanyang asawa. Ngunit wala siyang magawa. Tanong ni James. Anong tinawag mo sa akin? Brianna, tumingin si Thea sa Ancestral Needle Master at sinabing, Si James Caden iyon, nga pala, nakalimutan kong banggitin na meron din pala siyang crucifier. Nakita ko ito ng sarili kong mga mata, at makukumpirma kung totoo ito. Oh, agad na napukaw ang pagkamausisa ng Ancestral Needle Master. Tumingin siya kay James at nagtanong, mayroon karin rin bang crucifix? Sino ka? Napatingin si James sa matanda. The next moment, nahulaan agad ni James ang identity niya. Ikinuyong niya ang kanyang kamao at magalang na sinabi. My name is James Caden. Sir, ikinagagalak kitang makilala. Ancestral Needle Master. Sa sandaling iyon, naunawaan ng Ancestral Needle Master ang nangyayari. Mayroong dalawang tagapako sa mundong ito. Ito ang dahilan kung bakit ang kanyang crucifer ay nagpakita ng mga palatandaan ng paghihiwalay noong sinubukan niyang gamitin ito. Ito ay likas na tinatuboy ang isa pang katapat nito. Ang dalawa sa parehong pambihira ay hindi maaaring umiral ng magkasama sa panahong ito. Bagamat nagdududa siya na si James ay tunay na naglakbay sa panahon. Ang ebidensya ay nakatayo mismo sa kanyang harapan. Tumingin siya kay James at nagtatakang nagtanong. Hindi ka advanced cultivator, kaya paano ka naglakbay sa river of time? Paano mo nakayanin ang pressure habang naglalakbay sa ilog ng panahon? At saka, bakit ka dumating sa aming edad mula sa hinaharap? Tinanong siya ng Ancestral Needle Master ng mga tanong. Sagot ni James ng totoo. Ginamit ko ang time capsule para maglakbay sa River of Time. Hindi lamang mayroon akong Crucifire, ngunit mayroon din akong Exalter. Ang pagsasama-sama nang dalawa ay bubuo ng time capsule. Oh, nine Triga. Ang Ancestral Needle Master ay pinindot para sa higit pang mga detalye. Ano ang Exalter? Sinasabi mo bang maaari itong pagsamahin sa Crucifire? Bakit hindi ko alam ang pagkakaroon nito? Umiling si James. Hindi rin siya sigurado. Sa teorya, kung ang Crusader ay umiral sa panahong ito, ang Excel ay dapat ding umiral. Gayunpaman, tila ang Excel ay wala sa mga kamay ng Ancestral Needle Master ngunit sinapian ng isa pang powerhouse. Tanong ni Thea, kung gayon, ano ang layunin mo sa pagpunta dito? Tumingin si James sa kanya at sinabing, Nandito ako para hanapin ang asawa ko. Anong ibig mong sabihin? Nataranta ang Ancestral Needle Master sa kanyang sagot. Ipinaliwanag ni James ang lahat ng walang laktawan. Gayunpaman, hindi marinig ng Ancestral Needle Master at Thea ang kanyang sinasabi. Ni hindi nila naiintindihan ang kanyang mga salita mula sa pagbabasa ng kanyang mga labi. At iyon ang nangyari. Tumingin si James kay Thea at sa Ancestral Needle Master at sinabing, Iyan ang dahilan kung bakit ako dumating sa ganitong edad. Nagkatingina ng Ancestral Needle Master at Thea at tumango ng may alam. Sinabi ng Ancestral Needle Master, nagsalita siya tungkol sa lihim ng langit na hindi mabubunyag. Ang pag-alam na mababago nito ang kasaysayan. Sa makatuwid. Ito ay natatakpan ng makalangit na landas. Hindi kami pinapayagang malaman ang tungkol sa hinaharap. Tumango si Thea. Oo, siya ay isang Kylam ancestral god at natural na naiintindihan din ang mga implikasyon. Hindi niya narinig si James dahil binanggit niya ang mga lihim ng langit at ang kaalaman tungkol sa mga ito ay maaaring makapagpabago sa takbo ng kasaysayan. Don't tell me wala kang narinig kahit isang salita pagkatapos kong sabihin ang lahat ng iyon. Tiningnan sila ni James ng masama. Sabay na tumango ang dalawa nang marinig ito. Nadismaya si James. Gusto niyang sabihin kay Thea ang totoo, pero mukhang matatagalan pa bago niya malaman ang tungkol sa kanilang relasyon. Sa nakalipas na isang daang taon, Naglakbay si Thea sa universo upang hanapin ang Ancestral Needle Master at nakarinig ng maraming chismes. Hindi niya maiwasang magtanong, dala mo rin ba ang Crep Myrtle Divine Sword mula sa hinaharap? Sa tulong ng Ancestral Needle Master, matagumpay na natanggal ang mapangwasak na kapangyarihan sa katawan ni Daniel. Lubos ang pasasalamat ng mga kalahan sa Ancestral Needle Master. Si James at ang Ancestral Needle Master ay nakaupo sa loob ng isang manor sa loob ng kalahan Residence. Hina-close ng Ancestral Needle Master ang kanyang puting balbas at ngumiti ng matamis kay James. Dahil nakuha mo na ang crucifer sa hinaharap, ibig sabihin, ikaw ang kahalili ko, bakit hindi mo ako sinusundan? Ituturo ko sa iyo ang pinakamahusay na mga kasanayan sa medikal sa universo. Agad naman siyang tinanggihan ni James. Ang iyong mga kasanayan sa medikal ay ang pinakadakila sa universo at ikaw ay isa ring walang kapantay na powerhouse. Isang malaking karangalan ang maging nasa ilalim ng iyong pag-aalaga. Gayun pa man, mayroon akong iba pang mahahalagang bagay na dapat ayusin. At hindi pa ako makakaalis sa iyo. Paano kung makikipagkita ulit ako sa iyo pagkatapos kong harapin ang aking mga gawain? Bahagyang tumango ang Ancestral Needle Master at sinabing, Tama rin iyan, tinatakan ko na ang crucifer ko. Mula ngayon, maaari mong gamitin ang crucifer nang hindi na nahaharap sa anumang kahihinatnan. Nagpasalamat si James. Salamat, Sir. Hindi ga anong nagsalita ang Ancestral Needle Master at naglaho. Si James naman, hindi siya agad umalis sa Kalahan Residence. May mga isang daang taon pa bago ang lecture ng Ancestral Sword Master. Marami pa siyang oras na natitira at gusto niyang manatili sa Kalahan Residence para makita si Thea ng ilang beses. Ang Mount Heavenly Path ay ang pinaka nakakatakot na lugar sa mundo ang pinakamakapangyarihang tao at ang tanging macrocosm ancestral god ng universo ay naninirahan sa lugar na ito. Bukod dito, maraming kilalang powerhouse at heavens adjudicators ang nanirahan din sa Mount Heavenly Path. Sa isang lugar sa loob ng Mount Heavenly Path, isang lalaki ang nakaupo sa isang bato sa harap ng isang ilog na may hawak na pamungwid. Ang lalaki ay mukhang mga 25 o anim na taong gulang. Medyo mag-aras siya at nakasuot ng puting roba. Sus! Isang lalaking nakaasol na roba ang lumitaw at lumuhad sa isang tuhod. Young Master, anong problema? Mahinang tanong ng lalaki. Young Master, nabalitaan ko mula sa mga kalahan na may isang binata na bumisita sa kalahan residence. Ang kanyang pangalan ay James Caden, at tinawag niya sa publiko si Brianna sa kanyang tunay na pangalan. Thea, nang marinig ito, agad na nagdilim ang mukha ng lalaki. Tinawag niya si Thea, interesting, pagkatapos, nabuo ang isang ngiti sa kanyang mukha. Ako lang ang makakatawag sa kanya ng Thea, siguradong may death wish siyang tawagin ang babae ko sa pangalan niya. Hindi alam ni James na nakatutok na sa kanya si Herschel sa Mount Heavenly Path. Wala siyang ideya na ang pagtawag niya kay Thea sa totoong pangalan ay kumalat sa Mount Heavenly Path. Sa totoo lang, wala rin siyang pakialam. Kahit makapangyarihan si Herschel, malabong papatayin niya si James diba? Sa sandaling iyon, masayang gumala si James sa Spiritual Mountain sa loob ng Callahan Residence. Curious si James sa kalagayan ni Shena. Napakalakas ng magkapatid na kalahan. Lalo na ang mga nakababata. Pangalawa lang si Shena kay Thea. Kaya ano ang maaaring maging sanhi ng isang powerhouse na tulad niya na magdusa ng energy deviation? Buntong hininga. Walang magawa sila na matapos banggitin si Shena. Si Shena ay isang hindi kapani-pani mahuhusay na magsasaka. Siya ay puno ng potensyal bilang Brianna. Gayunpaman, hindi sinasadyang gumala siya sa isang hindi kilalang lugar at nawala sa ating universo bago naging isang ancestral god. Nagbalik siya ng epok mamaya ngunit na corrupt na. Ang kanyang katawan ay wasak, at ang kanyang mga buto ay nakalabas na sa oras na siya ay umuwi. Mabuti na lang at halos gumaling na ang kanyang pisikal na katawan pagkatapos gumaling sa paglipas ng mga taon. Gayun paman, ang kanyang kaluluwa ay malubhang na pinsala at hindi na maibalik ang sarili ng ganoon kadali. Kahit na ang pinakakahanga hangang gamut sa universo ay maaaring hindi makapagpagaling sa kanya. Nang marinig ang paglalarawan nila na sa encuentro ni Shena, Isang lugar ang agad na pumasok sa isip ni James ang Dark World. Maaari ba siyang gumala sa madilim na mundo? Bahagyang umiling si Lana at sinabing, "Hindi ko alam. Walang anumang mga talaan ng hindi kilalang lugar na ito sa ating mga sinaunang aklat." Nang magkamalay si Shena, sinabi niya sa amin na madilim ang lugar sa kailaliman ng lugar na iyon ay may isang powerhouse na kasing lakas ng isang macrocosm ancestral god. Dahil sa narinig niya, napatibay ang hinala ni James na ang lugar nga ay ang dark world. Kakaunti lang ang alam niya sa dark world at ang alam lang niya ay parang isang parallel dimension ng universe. Marahil, maaaring ito ang ibang dimensyon ng labindalawang universo. Ang isang nilalang na may pisikal na katawan ay hindi maaaring magtagal sa madilim na mundo. Maaari ko bang suriin siya? Interesado si James sa kalagayan ni Shena. Nais niyang makita kung ano ang naging kalagayan ni Shena pagkatapos na manatili sa madilim na mundo sa mahabang panahon. Sabi ni Lana, mas maganda kung hindi ko siya makita. Bagamat sira si Shena, paminsan-minsan ay nagkakaroon siya ng katinuan. Ayaw niyang istorbohin siya ng mga tagalabas. Paano kung maaari kung gamutin ang kanyang kalagayan? Tanong ni James. Ha! Bahagyang natigilan si Lana at nagdududang tumingin kay James. Sinasabi mong kaya mo siyang gamutin. Niloloko mo ba ako? Ang pagunlad ng cultivation ni Shena ay lubhang naapektuhan ng kanyang kalagayan. At hindi pa siya nakakapasok sa Ancestral God Rank. Gayunpaman, pa man, isa pa rin siyang Ninth Heaven Grand Emperor. Napakasama ng kanyang kalagayan na kahit si Brianna ay walang magawa. Ano ang kaya mong gawin? Sagot ni James, Kailangan ko muna siyang makita bago ko malaman kung kaya ko ba siyang gamutin. Pinag-isipan nila na ang kanyang panukala. Napakahiwaga ng pinanggalingan ni James at posibleng mayroon siyang paraan para gamutin si Shena. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, sinabi niya, kung gayon, dadalhin kita upang suriin siya. Sa ganitong paraan, pakiusap, ang babaeng nasa hola ay nakasuot ng puting damit na tila malinis. Natatakpan ng mahaba niyang itim na buhok ang mukha niya kaya mahirap makita. Tanging ang kanyang magandang figure ang nakikita. Nang makalapit si James, naramdaman niya ang malakas na dark power na nagmumula sa kanya. Sa kabila ng pagiging pamilyar dito, nagulat si James kung gaano kalakas ang dark power. Nang makita ang kalagayan ni Shena, puno ng lungkot ang magandang mukha ni Lana. Buntong hininga, maraming pinagdaanan ang kawawang kapatid ko. Hindi siya makakaranas ng energy deviation kung hindi siya gumala sa hindi kilalang mundong iyon. Sa kanyang potensyal, naging Kylam Ancestral God na siya ngayon. Sigurado akong kapantay niya si Briana. Sa sandaling iyon, naramdaman ng babaeng nakulong sa loob ng hola ang kanilang presensya. Napatayo siya bigla, at isang pag-alit na aura ang bumungad sa kanya. Inabot niya at kinapa ang mga bar ng hola. Ang kanyang malakas na puwersa ay nag-iwan ng mga marka sa mga bar. Sa wakas ay nasulyapan ni James ang kanyang mukha. Malinis at maganda ang mukha niya. Gayunpaman, ang kanyang mga mata ay pulang-pula. At naglabas siya ng isang malisyosong aura na nagbibigay sa kanya ng impresyon ng isang mabangis na hayop. Tumahimik ka, Shena. Ako ito. Lana Thea, malumanay na wika ni Lana sa kanya. Gayun paman, ang babaeng nakulong sa loob ng hola ay tila hindi narinig ang kanyang mga salita. Si Shena ay patuloy na naniningil sa hola at sinusubukang makawala dito. Matapos ang mahabang panahon na paghihirap, hindi pa rin niya magawang palayain ang sarili. Unti-unti siyang kumalma at bumalik sa isang lotus position. Tumingin sila na kay James at nagtanong, Ano sa tingin mo? Alam mo ba kung paano siya trituhin? Marahang umiling si James. Nararamdaman niya na si Shena ay nagtataglay ng napakalakas na dark power sa kanyang katawan. Gayunpaman, iyon lang ang naiintindihan niya mula sa kanya sa ngayon. Tanong ni James, Lana, pwede mo ba siyang pasunurin at mawala ng malay sandali? Kailangan kong pumasok sa hola para suriin siya bago ako makasiguro. Sabi ni Lana, I know her condition well. Nang magkamalay siya sa glit, binanggit niya na kailangan niyang linangin ang kapangyarihan ng hindi kilalang mundong iyon. Sa makatuwid, bumuo siya ng paraan ng paglilinang at hinigop ang kapangyarihan mula sa mundong iyon. Na malamang na ang dark power na iyong binanggit after cultivating it for a while. She ended like this. Sinira ng dark power ang kanyang katawan at sinira ang kanyang kaluluwa. Sinabi ni Brianna na ang tanging paraan para gamutin Sinabi ni Briana na ang tanging paraan para gamutin siya ay alisin ang dark power sa kanyang katawan. Gayunpaman, ang kapangyarihan ay hindi kapani-paniwalang hindi matatag. At kahit si Brianna ay nabigo na mapupuksa ito, si Shena ay nagel inang ng madilim na kapangyarihan. Kung iwaksi niya ang kanyang dark power, mawawalan din siya ng buhay. Nagulat si James nang marinig iyon. Ang mga buhay na nilalang mula sa Illuminated World ay hindi maaaring sumipsap at magpino ng dark power. Gayunpaman, iba si James, nakapagtanim na siya ng isang dark ausia. Sa kabila noon, hindi na niya ito mapagbuti pa sa illuminated world. Naramdaman ni James na isa na itong pagkakataon para sa kanya. Nagtataka na tumingin sila na kay James at nagtanong. Kaya mo ba talaga siyang gamutin? Sagot ni James, Hindi ko malalaman hangga't hindi ko sinusubukan. Maaari mo ba siyang patumbahin saglit? Natatakot ako na baka mapunit niya ako kapag pumasok ako ngayon. Matapos pag-isipan ito sandali, sumagot si Lana, sige, nag-activate siya ng secret art, at isang malakas na puwersa ang lumabas sa kanyang palad. Pumasok ang puwersa sa kulungan at naging sanhi ng unti-unting pagkawala ng malay ni Shena. Pagkatapos, binuksan ni Lana ang hola. Pumasok si James sa loob at tinignan si Shena na nakahandusay sa lupa. Lumuhag siya. Hinawakan ang kamay nito, at ang isang hiwa ng true energy nito ay tumagos sa katawan niya para suriin ang kalagayan niya. Nalaman niyang magulo ang kapangyarihan sa katawan ni Shena. Ang sariling enerhiya ni Shena ay patuloy na lumalaban sa dark power at nagdudulot ng pinsala sa kanyang katawan. Ay nalalayan siya ni James sa isang lotus position. Pagkatapos, umupo siya sa tapat niya. Ipinatong ang palad niya sa palad niya. At sinimulang ay activate ang cultivation method mula sa dark scripture para makuha ang dark power mula sa katawan niya. Sa sandaling iyon, ang dark power sa loob ng katawan ni Shena ay damaloy patungo sa kanyang braso at sa palad ni James. Pino ni James ang dark power na naabsorb niya at ginamit ito para palakasin ang kanyang dark ausia. Nang makita ito, Lumiwanag sa tuwa si Lana. Napabulalas siya. Talaga bang gumagana? Tumango si James. Oo, gumagana ito. Tinanong niya, gaano katagal bago mo ganap na maabsorb ang dark power mula sa katawan ni Shena? Umiling si James at sinabing, hindi ko talaga alam. Hindi magtatagal kung makakakuha ako ng mas malalim na kaalaman sa dark path ng mas mabilis at maipasa ko ang aking dark ausia sa isang consolidation. Gayun pa kung maabot ko ang consolidation stage ngunit hindi. Kung maabot ko ang consolidation Kung maabot ko ang consolidation stage ngunit hindi ko ma-overcome ang consolidation. Mas tatagal ang proseso. Dapat kang manatiling nakabantay sa labas. Mag-set up ako ng time formation para ma-absorb. Mag-set up ako ng time formation para ma, formation para ma ang dark power. Gayun din, tandaan na subibayan ang oras. Ipaalam sa akin kapag malapit na ang lecture ng Ancestral Sword Master. Kailangan kong magmadali papunta sa Mount Sword God. Sige, sabi ni Lana, pagkatapos. Nagpatuloy si James sa pag-set ng time formation sa paligid niya. Matapos may set up ang time formation, nagsimula siyang mag-concentrate sa pag-absorb ng dark power mula sa katawan ni Shena. Ang madilim na kapangyarihan ay dalisay, at tinanggap niya ito ng walang problema. Ang kanyang dark ausia ay patuloy na lumakas, habang sinisipsap ang dark power sinubukan din niyang makabisado ang dark path. No Noong nakaraan, naging inspirasyon siya habang nagsasanay ng curse magic at naperpekto ang paraan ng paglilinang ng dark scripture. Dahil wala siyang masyadong alam tungkol sa dark path, bumaling siya sa curse magic sa pag-asang makahanap ng breakthrough mula sa curse inscriptions na taglay niya. Bom siya sa curse magic sa pag-as Bom sa curse magic sa pag-asang makahanap ng breakthrough mula sa curse inscriptions na taglay niya. Hindi nagtagal, ang kanyang dark ausia ay lumapit sa pangalawang consolidation. Natuwa si James. Ang mga mahiwagang inscription ay lumutang sa katawan ni James. Na lahat ay mga inscription ng sumpa. Tumayo sila na sa labas ng formation at pinagmasdan si James, na nakatutok sa pagunawa sa dark path, nang makita niya ang curse inscription sa paligid niya. Nagulat siya, siya ay hindi kapanipaniwala, nakakuha pa siya ng curse inscriptions mula sa Ancestral Talisman Master. Nakakuha pa siya ng curse inscriptions mula sa Ancestral Talisman Master. Natigilan si Thea saglit. Pagkaraan ng ilang sandali, bahagya siyang umiling at naisip. Imposible iyon. Hindi pwedeng si James ang figure na namamalagi sa isip ko. Ngunit paano sila magkamukha? Saglit na tinitigan ni Thea ang likod ni James at pumikit. Agad na lumitaw ang figure sa kanyang isipan. Binuksan niya ang kanyang mga mata at muling tumingin kay James. Magkamukha talaga sila. Siya kaya talaga, nataranta si Thea, anong problema, Brianna, one third. Isang boses ang nagmula sa kanyang likuran. Agad namang inayos ni Thea ang sarili at sumagot. W wala lang. Malapit nang mag-lecture ang Ancestral Swordmaster. Inimbitahan niya ako sa Mount Sword God. Kaya lalabas muna ako sa glit. Pagkatapos magsalita ay tumalikod na si Thea para umalis. Samantala, nakatutok pa rin si James sa pag-unawa sa Dark Path. Ang curse inscriptions ay nagtataglay ng masalimuot at malalim na kaalaman. Nakakuha si James ng maraming kaalaman mula sa curse inscriptions. Nararamdaman niya ang mga prinsipyo ng kalawakan, buhay, at kamatayan. Sa madaling salita, lahat ng uli ng Paths of the Illuminated World ay maaaring makuha mula sa Curse Inscriptions. Paano ito posible? Naguguluhan si James. Maaaring ang tinatawag na Curse Magic ay ang koleksyon ng mga batas ng madilim na mundo. Sinimulan ni James na pagtagumpayan ang ikalawang Consolidation. Nais niyang kumpilmahin kung tama ang kanyang pagkaunawa sa pagdaan niya sa Consolidation mabilis niyang naabsorb ang dark power mula sa katawan ni Shena. Ang dark power ay pumasok sa kanyang katawan at pinakain ang dark ausia. Hindi nagtagal, matagumpay na nanag si James sa pamamagitan ng consolidation. Gumana ito, huminga ng malalim si James at sinabing, It's just as I expected. Ang curse magic ay nauugnay sa madilim na mundo at maaaring maging koleksyon pa ng mga batas ng madilim na mundo. Paano nalaman ng Ancestral Talisman Master ang paraan ng paglilinang ng Dark World? Sinabi niya na ang Macrocosm Ancestral God mula sa 11th Universe ang nagturo sa kanya ng Curse Magic. Maaaring ang Macrocosm Ancestral God ng 11th Universe ay mula sa Dark World. Maraming tanong si James. Gayun pa walang sumagot sa kanila sa ngayon. Hindi ipinagpatuloy ni James ang pagtalakay dito at itinuon ang pansin sa pagsipsip ng madilim na kapangyarihan pati na rin ang pagpapalalim ng kanyang pangunawa sa dark path. Ang kanyang dark ausia ay patuloy na lumakas. Ang dark power sa katawan ni Shena ay sobrang puro. Kaunti lang ang naabsorb ni James sa ngayon kung maaabsorb niya ang lahat ng ito. Ang kanyang Dark Ausia ay maaaring itaas sa quasi Emperor rank. Kung tungkol sa kung anong yugto ang maaari niyang maabot sa quasi Emperor rank. Hindi niya matiyak sa ngayon. Lumipas ang sampung taon sa isang kisap mata. Sa oras na iyon, nilinang ni James ang time formation sa loob ng mahigit tatlong libong taon. Sa sandaling iyon. Ang kapangyarihan ng kanyang Dark Ausia ay malapit na sa ikatlong consolidation. Habang naiintindihan ni James ang Curse Inscriptions, mabilis na bumuti ang kapangyarihan ng kanyang Curse Ausia at pumasa sa ikalawang consolidation. Ang kanyang Curse Ausia ay malapit din sa ikatlong consolidation. Biglang dahan daw ang nagmulat ng mata si Shena, na wala ang pulang-pula sa kanyang mga mata at bumalik sa normal ang kanyang mga mata. Gayun paman, nalilito siya sa nakitang nasa harapan niya. Natarante si Shena, tumingin siya sa harap niya at nakita niya ang isang medyo buwapong mukha. Nakataas at nakadikit ang mga palad ng lalaki sa kanya. Mabilis niyang hinigop ang dark power sa katawan nito. Nagkamalay siya dahil unti-unting nababawasan ang dark power sa kanyang katawan. Sino siya? Bakit niya sinisipsap ang dark power sa katawan ko? Naguguluhan si Shena. Hindi na malaya ni James na nagising na si Shena at nakatutok pa rin sa paglilinang. Ang kanyang pag-unawa sa curse inscriptions ay lalong naging malalim. At halos maabot na niya ang ikatlong consolidation ng curse ausia. Naramdaman ni Shena na ang lalaking nauna sa kanya ay malapit ng dumaan sa isang consolidation at alam niyang hindi siya dapat istorbohin. Ang pagtawag sa kanya ay maaaring maging sanhi ng pagkabigo niya. Sinimulan niyang maramdaman ang kanyang paligid at ramdam niya ang mahiwagang mga inscription na lumulutang sa katawan ni James. Alam ni Shena ang tungkol sa Ancestral Talisman Master ngunit hindi pa siya nakakita ng curse inscriptions dati. Sa sandaling makita niya ang curse inscriptions. Ang kanyang puso ay kumirot. Ang problemang matagal ng bumabagabag sa kanya ay nalutas sa napakaikling panahon. Siya ay nastock sa dark world ng higit sa isang epoch. Habang nasa dark world, Gumawa siya ng cultivation method na maaaring sumipsap ng dark power pagkatapos gumawa ng sarili niyang pananaliksik. Gayunpaman, ang pamamaraan ng paglilinang ay hindi kumpleto. Sa makatuwid, dumanas siya ng energy deviation at pumasok sa isang demonyong estado, nang makita niya ang mga inscription ng sumpa sa paligid ni James. Napunta siya sa isang biglaang epiphany. Bumulong si Shena sa mga inscription na ito. Malalampasan ko ang aking mga kasalukuyang pakikibaka at gumawa ng ganap na bagong landas para sa aking sarili. Habang naglilinang si James, sinimulan din ni Shena na maunawaan ang mga inscription ng sumpa na nakapalibot kay James. Mabagal na lumipas ang oras. Di nagtagal. Matagumpay na nalampasan ni James Dark Ausia ang ikatlong consolidation. Ang kanyang dark power ay lumago din ng husto. Samantala, inipon ni Shena ang dark power sa kanyang katawan at halos mabuo na ang isang dark Ausia. Napansin agad ni James ang nangyayari. Ha! Huminto siya upang tumingin kay Shena at nakita niya itong naglilinang. Mabilis na naintindihan ni Shena ang dark path. Nilinang niya ang kanyang dark ausia halos kaagad. Hindi nagtagal, dumaan ito sa una, pangalawa, at pangatlong consolidation. Dahil doon, opisyal na siyang nakapasok sa quasi emperor rank. Mabilis na tumaas ang rango ng kanyang Dark Ausia, at mabilis na naging path seal. Nagulat si James, gaya ng inaasahan sa isang kababalaghan. Mabilis na naiintindihan ni Shena ang curse inscriptions. Mas mababa ang pakiramdam ni James kumpara kay Shena. Si Lana ay nasa labas habang binabantayan ng forma sayon. Malalim ang iniisip niya nang bigla niyang napagtantong tumigil na si James sa paglilinang at tumayo na si Shena. Nag-uusap ang dalawa sa loob ng formation. Pagkatapos ng maikling pagkabigla, pumasok siya sa time formation. Shena. Nang marinig ang boses, lumingon si Shena at ngumiti ng gusto. Tumawag siya, Lanathia. Pinaghiwa-hiwalay ni James ang time formation. Tumingin sila na kay Shena at nagtanong, Galing ka na ba? Tumango si Shena at sinabing, Oo, ang dark power sa aking katawan ay hindi na magdudulot ng anumang negatibong epekto. Siya nga pala, nilingga niya si James na nakatayo sa tabi, at nagtanong, sino siya? Paliwanag ni Lana, James Kaden ang pangalan niya. Nagpunta siya rito para iligtas ka. Tumingin si Shena kay James at nagpapasalamat na sinabi, may utang na loob ako sa iyo. Kung hindi dahil sa iyo, na demonyo pa rin ako, natutuwa lang akong ayos ka. Bahagyang ngumiti si James. Interesado si James sa karanasan ni Shena sa Dark World at gustong marinig ang tungkol sa kanyang mga karanasan. Biglang may naalala si Shena at nagtanong, Nga pala, ano ang mga inscription na lumulutang sa paligid mo kanina? Ito kaya ay ang Heaven's Law of the Dark World? Isa ka bang nilalang mula sa Dark World? Nakangiting sagot ni James, Paano ito magiging batas ng langit ng madilim na mundo? Ito ay Curse magic. Ang lihim na sining ng ancestral talisman master. Nang marinig ito, natigilan si Shena. Naramdaman nila na, na dapat may one silang dalawa at sinabing, "Iiwan ko muna kayong mag-shoot. Aalis ako para ipaalam ito kay Daniel." Pagkatapos niyang magsalita ay umalis na siya. Tumango si James at sinabing, "Yeah." Kaya ko lang linangin ang isang dark ausia dahil sa curse magic. Nagtanong si Shena, siguro nakapunta ka na rin sa dark world dati. Di ba? Tumango si James at sinabing, Yeah, ano ba talaga ang naranasan mo sa dark world? Binal ika ni Sian ang nakaraan. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi niya, Noon, hindi sinasadyang nag-ala ako sa madilim na mundo. Naligaw ako at hindi makahanap ng paraan para makaalis. Ang aking katawan ay patuloy na nasa sire ng dark power doon. Para mabuhay, kinailangan kong linangin ang dark power. Gayun pa man, nakatagpo ako ng problema at nakaranas ako ng energy deviation. Nademonyo ako nitong mga taon. Pagkatapos magsalita, sinulyapan niya si James at sinabing, I'm very grateful to you. Salamat sa pagligtas sa akin, James. Nangumiti siya. Dalawang mababaw na dimple ang nabuo sa kanyang pisni. Maganda at matamis ang kanyang ngiti. Nakangitiring sagot ni James. Maaaring dumaan ang my dark ausia sa ikatlong consolidation dahil naabsorb ko ang dark power mula sa katawan mo. Hindi mo ako masisisi sa pagkuha ng dark power mo ng libre. Diba? Paano ako? kung hindi dahil sa iyo. Na demonyo pa rin ako. Saglit na nagkwentuhan ang dalawa. Ngumiti si James at sinabing, Sige, mas pala kaibigan si Shena. Ngumiti si Shena at hindi na nagsalita pa. Tumingin siya kay James na may matamis ng ngiti. Pagkatapos ng maikling palitan ng ilang salita, bumalik sila na kasama si Daniel. Shena, naka-recover ka na ba talaga? kinikilig si Daniel. Bahagyang tumango si Shena at sinabing, Ma'am, maayos na ako ngayon. Ito ay lahat salamat kay Mr. Hayden. By the way, biglang tanong ni James. Ilang oras pa ba tayo bago ang lecture ng Ancestral Sword Master? Sumagot si Lana, mga tatlumpung taon. Tapos, hindi na ako pwedeng magstay sa Kalahan Residence kailangan kong magtungo kaagad sa Mount Sword God. Sabi ni James, nilinang ni James ang sword path, at malaki ang pakinabang niya sa pakikinig sa lecture ng Ancestral Sword Master. Hindi rin siya pinigilan ni Daniel at sinabing, Thank you, Mr. Hayden, dahil gusto mong umalis, hindi namin sasayangin ang iyong oras. Ang aming pamilya ay palaging bukas upang tanggapin ka sa tuwing gusto mong bisitahin. Sabi ni Shena, gusto ko ring lumabas. Matagal-tagal na rin mula noong lumabas ako. At gusto kong kunin ang pagkakataong ito na bisitahin din ang Mount Sword God. Tumingin sa kanya si James na nakakunot ang nuo at nagtanong, Gusto mo rin bang pumunta? Bakit hindi? Nagpalt si Shena. Walang gaanong sinagot si James. Shena, walang pagmamadali. Samahan mo muna ako. Pagkatapos magsalita, lumingon si Daniel k James at sinabing, Mr. Hayden, paano kung manatili pa ng ilang araw? Tumango si James at sinabing, Sige, kaya naman, nanatili si James sa Callahan Residence. Samantala, Isang mahalagang talakayan ang nagaganap sa silid ng pagpupulong ng Kalahan Residence. Nagsama-sama ang tatlong magagandang babae sina Daniel, Lanathia, at Shena. Anong problema, Daniel, Lanathia, may importante bang pag-uusapan? Nagtataka namang tumingin si Shena sa kanyang mga kapatid. Tanong ni Daniel, alam mo ba kung anong klaseng tao si James? Umiling si Shena at sinabing, Hindi ko alam, pero nararamdaman ko na pambihira siya. Siya ay may malaking potensyal at tiyak na magiging isang natatanging magsasaka. I think medyo disenteng tao siya, at walang mali sa karakter niya. Paliwanag ni Lana, hindi rin kami masyadong sigurado sa pinanggalingan niya. Hindi nagtagal. Si Daniel ay tinamaan ng destructive power at malubhang nasugatan. Bigla siyang sumulpot sa gate namin at sinabing mail iligtas niya si Daniel. Nanatili pa si James sa Callahan Residence ng ilang araw. Makalipas ang ilang araw, handa na siyang umalis. Sa pagkakataong ito, kasama niya sa paglalakbay si Shena. Nag-aatubili siyang maglakbay ng magkasama dahil masasabi niyang may kinikimkim na damdamin si Shena para sa kanya. Si Shena ay kapatid ni Thea. Kaya ayaw niyang magkaroon ng anumang uri ng matalik na relasyon sa kanya. Gayunpaman, wala siyang magawa simula ng ipilit ni Shena. Sabay na umalis ang dalawa sa Kalahan Residence. Napakalaki ng divine dimension ng human realm. Ang Kalahan ay matatagpuan sa Donets. Samantala, ang Mount Sword God ay matatagpuan sa Sword Realm. Ang lahat ng nasa Sword Realm ay mga Sword Cultivator. Ang Sword Realm ay isa sa pinakamalakas na lugar sa Divine Dimension ng Human Realm. Ang paglalakbay sa Sword Realm ay medyo maikli. Sa lakas ni Shena, makakarating siya doon ng wala sa oras. Madali ring mapunit ni James ang isang special passage para direktang magtungo sa Sword Realm. Gayun pa man, iginiit ni Shena na gumala sa Divine Dimension dahil mayroon pa silang ilang dekada bago ang lecture. Gusto niyang tamasahin ang magagandang tanawin para magkaroon siya ng mas mahusay na pangunawa sa mga landas sa paglilinang. No choice si James kundi sundan siya at magtagal bago makarating sa destinasyon nila. Nagtagal ang dalawa at nakarating sa Sword Realm tatlong taon lamang bago ang lecture ng Ancestral Sword Master. Sa sandaling malapit na sila sa Sword Realm. Naramdaman ni James ang makapangyarihang sword intent sa lugar. Sa isang ulirat, nakita niya ang malaking sword energy sa mga ulap sa itaas niya. Sabi ni Shena, pagkatapos nating dumaan sa bundok na ito, darating tayo sa sword realm. Mayroong maraming mga sekta at pamilya sa sword realm, na lahat ay pangunahing mga sword cultivator, dahil sa ancestral sword master. Maraming makapangyarihang Sword Cultivator ang bumangon mula sa Sword Realm. Paminsan-minsan, ang Ancestral Sword Master ay magsasagawa ng mga pampublikong lektura at aakitin ang maraming makapangyarihang Sword Cultivator mula sa buong universo patungo sa Mount Sword God. Ang mga kalahan ay itinuturing din na isang kilalang pamilya sa Human Realm. Para naman kay Shena. Pangalawa lang ang talent niya kay Thea sa Kalahans. Sa makatuwid, siya ay napakaraming kaalaman. Kung hindi siya sinasadyang nakapasok sa dark world at naging demonyo dahil sa dark power. Isa na siyang Kylam Ancestral God ngayon. Ipinaliwanag ni Shena kay James ang ilang bagay tungkol sa Sword Realm. Mula sa Shena, Nalaman ni James ang tungkol sa ilang makapangyarihang sekta at pamilya sa Sword Realm. Ang pinakabuhay na lugar sa Sword Realm ay Sword City. Sa Sword City, may mga sampung sekta at walong pamilya na naglilinang sa Sword Path. Lahat ng labing walo sa mga puwersang ito ay may kahit isang miyembro na isang sword cultivator na umabot sa Ancestral God Rank. Marami ring mahuhusay na sword cultivator, habang nagsasalita, sinulyapan niya si James. Dumating sina James at Shena sa kabisera ng Sword Realm. Sword City. Ang lungsod ay may mahabang kasaysayan. At hindi mabilang na mga sword cultivator ang nasa lugar. Mahigit dalawampung sword cultivator sa lungsod ang nakapasok sa Ancestral God Rank. Pagkarating sa Sword City, hindi nagtagal si James. Sa halip, Dumirecho siya sa Mount Sword God malapit sa lungsod. Dahil hindi pa nagsisimula ang lecture ng Ancestral Sword Master, mahirap para sa mga tagalabas na pumasok sa Mount Sword God sa ilalim ng normal na mga pangyayari. Gayunpaman, si Shena ay isang mahuhusay na magsasaka mula sa mga kalahan. Bukod dito, nakarating na si Thea sa Mount Sword God ng maaga. Matapos malaman na dumating din si Shena sa Mount Sword God, personal na dumating ang ilan sa mga elder para salubungin siya. Ang mga elder ay nag-ayos ng pansamantalang tirahan sa Mount Sword God para kina James at Shena. Sa Mount Sword God, isang lalaki ang nakaupo sa isang bato na may dayami sa kanyang bibig habang tinatamasa niya ang magagandang tanawin. Sa sandaling iyon, Isang babae ang lumapit at lumuhod sa isang tuhod. Young Master, dumating na si Thea sa Mount Sword God. Nagpakita na rin si James kay Shena. Oh, bahagyang natigilan si Herschel. Tanong niya, hindi ba na demonyo at nakakulong si Shena sa Kalahan Residence? Bakit siya gumagala sa labas? Sumagot ang babae, hindi ko pa nakukuha ang mga detalye. Ngunit nalaman ko na ang mga kalahan ay mukhang magiliw kay James. Tumayo ang lalaki at naginat ng katawan. Sa isang tamad na ekspresyon, bamulong siya. Sa wakas ay umalis si Thea sa pag-iisa upang bisitahin ang Mount Sword God. Mukhang kailangan ko ring lumabas para mamasyal. This James knows that Thea is my woman. Yet he called her by her real name. Ako lang ang taong pwedeng gumamit ng pangalan niya. Oras na para mawala siya. Pagkatapos magsalita, kamandat ang katawan ni Herschel at nawala. Sa sumunod na sandali, nagpakita siya sa labas ng tarangkahan ng Mount Sword God. Kahit na si Herschel ay isang kilalang tao mula sa Mount Heavenly Path, hindi siya nang ahas na basta-basta pumasok sa Mount Sword God. Pagkatapos lumitaw sa labas ng mga pinto ang daan ng bundok. Sinunod niya ang mga pamamaraan ng pagbisita ng Mount Sword God. M. Mr. Herschel, nang lumitaw si Herschel, nagulat ang mga alagad mula sa Mount Sword God na nakatayong nagbabantay. Hindi sila naglakas loob na pabayaan ang kanilang mabuting pakikitungo sa kanya at mabilis na sumugod upang salubungin siya. Agad siyang dinala ng isa sa mga alagad sa Mount Sword God. Agad na pinaandar ni Herschel ang kanyang divine sense at hinanap si Thea. Matapos makapasok sa Mount Sword God, nawala siya sa isang iglap. Sa susunod na sandali, nasa labas siya ng pangunahing bulwagan sa isa sa mga bundok. Ilang Mount Sword God's elders ang nakipag-chat kay Thea sa loob ng main hall. Sush! Biglang may lumitaw na puting liwanag, at isang lalaki ang bumungad sa kanila. Nang makita ang hindi inanyayahang panauhin, agad na tumayo ang mga matatanda at binati siya ng may paggalang. Ginoo, Herschel, ano ang nagdala sa iyo dito? Hindi sumagot si Herschel sa mga matatanda. Sa halip, ang kanyang mga mata ay nakatuon kay Thea, at isang mahinang ngiti ang nabuo sa kanyang mukha. Binati niya ito. Long time no see. Thea, naiinis si Thea kay Herschel. Ngunit siya pa rin ang young master ng Mount Heavenly Path. Sa kalaunan, siya ang magiging master ng universo. Kaya, hindi siya nagpahayag ng kanyang kawalang kasiyahan at bahagyang tumango bilang tugon sa kanya. Nasanay na si Herschel sa kawalang interes ni Thea. Tulad ng inaasahan sa teritoryo ng Ancestral Sword Master, maging ang hangin dito ay puno ng sword intent. Umupo si Shena sa isang upuan sa Looban at nakangiting sumagot. Oo naman, iilan lang na tao ang makakatalo sa Ancestral Sword Master. Siya ay isang walang katulad na powerhouse na kilala sa loob ng maraming taon. Sa sandaling iyon, Nagpakita sa labas ng patio ang ilang mga alagad ng Mount Sword God. Excuse me, ikaw ba si James Caden? Bumaba si James mula sa bakod ng bakuran. Tumingin sa disipulo sa labas. At sumagot, oo, ako iyon, may problema ba? Itinulak ni Shena ang bakod at naglakad palabas. Sumagot ang alagad ng Mount Sword God. Gusto ka ng aming elder na makilala sa pangunahing bulwagan. Bahagyang natigilan si James. Gusto siyang makita ng elder. Wala siyang koneksyon sa Mount Sword God. Kaya bakit gustong makita siya ng isang elder? Narinig kaya ng elder na mayroon siyang Crep Myrtle Divine Sword. Sinabi ni Shena, sasama ako sa iyo. Sige, tumango si James. Tumingin siya sa disipulo ng Mount Sword God at sinabi, Akayin ang daan. Inakay ng disipulo sina James at Shena palayo sa patio at patungo sa isang maringal na bulubundukin. Hindi nagtagal, umakyat sila sa isang bundok. Isang malaking bulwagan ang makikita sa ibabaw ng bundok. Maraming tao ang nagkukumpulan sa bulwagan. Naroon ang ilang matatanda mula sa Mount Sword God. Herschel at Thea. Maya-maya, pumasok na si James sa hall. Pagkapasok na pagkapasok ni Shena sa bulwagan. Nakita niya si Thea at tinawag siya. Nandito ka rin Brianna. Tumayo si Thea, lumapit kay Shena, at iniskan siya pataas at pababa. Pagkatapos, tuwang-tuwang sinabi niya, Galing ka na ba, Shena? Nakangiting sabi ni Shena, Yip! Salamat lahat kay James. Sa sandaling iyon, naramdaman ni James ang isang nakamamatay na aura. Ang pinagmulan ng puot ay isang lalaking nakasuot ng puting damit. Mukhang nasa mid-twenties ang lalaki at napakagwapo. So, ikaw si James Kaden. Tinitigan ni Herschel si James na may mapaglarong ngiti. Pagkatapos, casual niyang sinabi, lumuhod. Ang kanyang mga salita ay nangingibabaw at mapang-api na para bang ito ay isang ganap na batas na hindi maaaring suwel ng isa. Agad na naramdaman ni James ang isang nakakatakot na puwersa na dumurog sa kanyang katawan. Hindi niya napigilan, at yumuko ang kanyang mga tuhod. Pagkatapos, bumagsak siya sa lupa na may plop. Si Herschel ay isang maalamat na powerhouse sa Ancestral God Rank. Noong una, Inisip ni James na hindi siya papatay ni Herschel dahil sa isang pangalan. Kung hindi, siya ay talagang isang maliit na tao. Gayunpaman, napagtanto ni James na talagang napakakitid ng isip ni Herschel. Sa pagtayo ni Thea sa harapan niya, hindi komportable si James, na ikuyong niya ang kanyang mga kamao, at namumuo ang mga ugat sa kanyang mga braso. Galit na galit si James. Gayun pa man, maaari lamang niyang pigilan ang kanyang galit sa harap ng isang makapangyarihang ancestral god. Kinasusuklaman niya ang sarili dahil sa pagiging mahina. Hindi sana siya tretuhin ni Herschel sa ganoong paraan kung siya ay isang ancestral god. Nagkatitigan si Nathea at Herschel. Tumingin si Herschel kay Thea at dahanda ang sinabi, Dapat mong malaman na walang taong gusto kung patay ang mabubuhay. Di ba? Maaari mo siyang protektahan ngayon. Ngunit hindi mo siya mapoprotektahan magpakailanman. Malamig na tinignan siya ni Thea at hindi sumagot. Naunawaan niya ang karakter ni Herschel at alam niyang nasa panganib ang buhay ni James. Gayunpaman, si James ay isang benefactor sa mga kalahan. Sa pagkakataong iyon, humakbang din si Shena at tumingin kay Herschel. Malamig niyang tanong. Ano ang ibig sabihin nito? Herschel, sa tingin mo ba ay wala na sa kapangyarihan ang mga kalehan? Kung papatayin mo siya, gagawin namin ang lahat para matiyak na magdudulot kami ng kahit kaunting pinsala sa Mount Heavenly Path. Ang iba pang naruroon ay natatakot sa Mount Heavenly Path, ngunit si Shena ay hindi. Haha, tumawa si Herschel. Hindi ko akalain na ang dalawang pinaka-talented na miyembro ng Kalahans ay kalabanan ako bilang isang brat lang. Nasabi ko na ng malinaw na papatayin ko siya. Walang makapagliligtas sa kanya. Nagdilim ang mukha ni Herschel. Dahanda ang naglakad si James na nakatayo sa likod ni Thea. Tumayo siya sa harap ni Thea at tumingin sa makapangyarihang Herschel. Pagkatapos, sinabi niya ng dahan-dahan. Mount Heavenly Path, ang mga pinuno ng universo, ay walang kamanghamanghang. Ang kanilang pagkawasak ay sandali lamang. Dapat may death wish ka. Galit na galit, ikanaway ni Herschel ang kanyang kamay. At isang malakas na puwersa ang lumitaw para durugan si James. Sush! Sa sandaling iyon, lumitaw ang isang sword light at hamarang sa puwersa. Maya-maya ay lumitaw ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Nakasuot siya ng beige na robe at dinala ang sarili na may napaka-eleganteng kilos. Ikaw ay nasa Mount Sword God, hindi Mount Heavenly Path. Bahagyang sinabi ng nasa katanghaliang gulang na lalaki. Dapat humingi ka man lang ng pahintulot ko bago ka pumatay sa teritoryo ko. Tama ba? Magalang na binati ni Herschel ang lalaki. Ancestral Sword Master Bagamat si Herschel ay young master ng Mount Heavenly Path, ang Ancestral Sword Master ay isang senior na sikat sa loob ng maraming taon. Pagkatapos siyang batiin, tinanong ni Herschel, titigilan mo rin ba ako? Ang Ancestral Sword Master ay tumingin kay Herschel at nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Sumagot si Herschel, Napag-usapan na naintindihan ni James ang limang dakilang daan pagkatapos suriin ang Sacred Blossom. Higit pa rito, nilinang pa niya ang limang dakilang daan ng Ausias. Isa talaga siyang prodigy, kaya, bibigyan ko siya ng pagkakataong mabuhay. Hahabulin ko siya sa loob ng sampung libong taon. Kung makakaligtas siya, hahayaan ko na ang bagay na ito. Pero, kung mamatay siya, hindi mo ako masisisi. Baliw ka, tumayo si Shena at pinagsabihan siya. Hindi siya quasi emperor. Paano siya mabubuhay sa panganggaso mo sa kanya? Hindi ka maglalakas loob na magsabi ng ganoong kalokohan kung siya ay nasa parehong ranggo ng cultivation na tulad mo. Sinabi ng Ancestral Sword Master. Tama siya, isa kang Terra Ancestral God. Kaya bakit ipipilit mong guluhin ang isang nakababatang henerasyon? Sa katunayan, talagang may mga dahilan si Hershel. Mapapatawad niya si James sa pagtawag niya sa pangalan ni Thea. Gayunpaman, naunawaan ni James ang limang dakilang daan at nilinang ang kanilang Ausiel. Naramdaman ng kanyang ama na lumitaw ang isang embryonic form ng macrocosm power. Bukod dito, Nalaman niya na si James ang taong nagtataglay ng embryonic form ng macrocosm power. Ang embryonic form ng macrocosm power ay isinilang dahil nilinang ni James ang limang dakilang daan ng Ausias. Kung magpapatuloy si James sa paglaki bilang isang cultivator, sa kalaunan ay magiging isang macrocosm ancestral god. Magbabanta ito sa katayuan ng Mount Heavenly Path at ng kanyang ama. Gayunpaman, hindi maibabahagi ni Herschel ang impormasyong ito. Kaya, maaari lamang niyang itago ito sa kanyang sarili at balikitan ang pasanin ng mag-isa. Tumingin si Herschel sa Ancestral Swordmaster at nakangiting sinabi, Masyado kang nag-aalala. Siyempre, hindi ko siya personal na si Magpapadala ako ng ilang powerhouses para tugisin siya. Natural. Ang mga powerhouse na ito ay halos kapareho ng ranggo niya. Sa karamihan, mga dalawang ranggo lang ang mas mataas sa kanya. Hindi sumagot si James at pasimpleng nakatitig kay Herschel. Tumingin si Herschel kay James at sinabing, Ang iyong pisikal na lakas ay nasa fifth heaven ng Grand Emperor rank. Kaya, ang mga powerhouse na ipapadala ko pagkatapos mo ay magiging Seventh Heaven Grand Emperor sa karamihan. Kung makakaligtas ka sa pagtugis ng mga powerhouse na ipinadala ko pagkatapos ng iyong buhay. Hahayaan ko ang bagay na ito. Papayagan din kitang pumasok sa 2 thirds Mount Heavenly Path. Sumimangot ang Ancestral Sword Master bakit napakapwersa ni Herschel sa pagpatay kay James? Si Herschel ay isang Terra Ancestral God. Sulit ba ang pagsusumikap na Poxe ng isang cultivator na hindi pa nakapasok sa quasi Emperor Rank? Posible kaya na ang Mount Heavenly Path ay nagkaroon ng kaalaman tungkol sa isang bagay? Napaisip ang Ancestral Swordmaster. Gayunpaman, hindi niya maisip ang dahilan. Nabalot ng katahimikan ang bulwagan. Nagpatuloy si Herschel sa pagsasalita. Sa loob ng sampung libong taon na ito, hindi ka pinapayagang humingi ng tulong sa sinuman. Ang sinumang magbigay ng tulong sa iyo ay magiging kaaway ng Mount Heavenly Path at parurusahan namin. Tinatanggap mo ba ang hamon, James? Sigaw ni Herschel, bakit hindi? Galit na galit si James na pinilit siyang lumuhod ni Herschel. Si Herschel ay hindi ka panipaniwalang mapang api. Kung tatayo si James sa likod ni Thea at aasa sa proteksyon nito. Paano niya matatawag ang sarili niyang lalaki? Tinitigan ni James si Herschel at determinadong sinabi. Mark my words, Herschel, kung mabubuhay ako sa sampung libong taon na ito. Pupunta ako sa Mount Heavenly Path para sa iyong buhay kapag naging ancestral god na ako. Tumawa ng malakas si Herschel. Natatakot ako na hindi ka magkakaroon ng pagkakataon. Magsisimula na ang pamamaril. Mayroon kang tatlong araw upang tumakbo. Pagkatapos ng tatlong araw, magpapadala ako ng makapangyarihang mga magsasaka para tugisin ka. James hindi napigilan ni Shena na hawakan ang kamay ni James na nag-aalala. Ipapadala ni Herschel ang Seventh Heaven Grand Emperors para habulin at patayin si James. Bagamat malakas ang katawan ni James, napakababa ng kanyang cultivation rank. Magiging mahirap para sa kanya na makaligtas sa pagtugis sa loob ng 10,000 taon ng mga powerhouse ng Mount Heavenly Path. Napatingin din si Thea kay James ng matalim. Tumingin si James kay Shena at mariin sinabi, Hindi niya ako maaalis ng ganoon kadali. Kung mabubuhay ako, tiyak na pupunta ako sa Kalahan Residence para magpasalamat sa pagtayo mo para sa akin ngayon. Shena, at lubos akong nagpapasalamat sa iyo. Ancestral Sword Master, babayaran kita sa hinaharap para sa iyong kabaitan ngayon. At Thea, hintayin mo ako. Nangangako akong babalik sa loob ng sampung libong taon. Dumirecho ako sa Kalahan Residence pagdating ng oras na iyon. Pagkatapos magsalita, sinulyapan ni James si Herschel. Pagkatapos, tumalikod siya at iniwan ang Mount Sword God nang walang sinabi pa. Nagmamadaling umalis si James. Sa ngayon, ang pinakamahalagang bagay ay ang mabuhay. Marami pa siyang hindi nagawa, at tumanggi siyang mamatay ng ganoon kaga. Desidido si Herschel na patayin siya. Kaya, kahit na ang Ancestral Sword master, Thea, at iba pang powerhouses para pigilan si Herschel, wala itong silbi. Gayunpaman, nangako si Herschel na hindi gagawa ng aksyon sa kanyang sarili ngunit sa halip ay magpapadala ng mga powerhouse upang manghuli kay James. Ang pisikal na lakas ni James ay nasa 5 fifth heaven ng Grand Emperor rank. Ang mga powerhouse na ipinadala upang tugisin si James ay dalawang rank na mas mataas. Katumbas ng isang Seventh Heaven Grand Emperor. Bukod dito, si James ay hindi hahabulin ng isang tao lamang kundi ng libo-libo o kahit sampu-sampung libong powerhouses. Binalak ni James na mabilis na tumakas at manatili sa pagtatago sa loob ng sampung libong taon. Kailangan lang niyang makayanan ang takdang panahon para maging ligtas. Sa pangunahing bulwagan ng Mount Sword God, sinulyapan ng Ancestral Sword Master si Herschel at nawala ng walang sabi-sabi. Tumingin si Herschel kay Thea at nakangiting sabi, Thea, alis muna ako. Pagkatapos kong makitungo kay James, pupunta ko sa Callahan Residence para humingi ng tawad sa iyo. Pagkatapos magsalita ay umalis na rin si Herschel. Ilang matatanda na lang. Si Nathia at Shena ang naiwan sa main hall. Nag-aalala lang sabi ni Sian. Brianna, bilasan mo at mag-isip ng kung ano-ano. Bagamat malaki ang potensyal ni James. Napakababa pa rin ng kanyang cultivation rank. Paano siya magtatago? Kung talagang magpapatuloy ang pamamaril na ito, hindi siya mabubuhay ng sampung libong taon. Walang magawa si Thea, anong magagawa ko? Siya ang young master ng Mount Heavenly Path. Bukod dito, siya ang anak ng Panginoon ng Universo at sa kalaunan ay magiging kahalili ng kanyang ama sino sa sansinukob na ito ang maaaring tumayo laban sa kanya? Kahit malakas ako, hindi ko siya mapoprotektahan habang buhay. Bahala siya para makaligtas sa pamamaril na ito. Half, bomb on tong hininga si Shena. Samantala, bumalik si Herschel sa Mount Heavenly Path. Pagkatapos bumalik sa Mount Heavenly Path, inihayag niya ang utos para sa mga powerhouse na manghuli at patayin si Jane. Inihayag niya ang utos para sa mga powerhouse na manghuli at patayin si James. Lahat ng buhay na nilalang sa ilalim ng Eighth Heaven ng Grand Emperor ay maaaring habulin si James Caden at patayin siya ang sinumang pumatay kay James ay tatanggapin bilang isang disipulo ng Mount Heavenly Path at bibigyan ng pahintulot na ma-access ang silid ng lah at ng buhay na nilalang sa ilalim ng 8th Heaven ng Grand Emperor ay maaaring habulin si James Caden at patayin siya ang sinumang pumatay kay James ay tatanggapin bilang isang disipulo ng Mount Heavenly Path at bibigyan ng pahintulot na ma-access ang silid ng silid aklatan. Anuman ang lahi, nagpadala si Herschel ng isang anunsyo mula sa Mount Heavenly Path. Ang Mount Heavenly Path ay ang pangunahing rehiyon ng universo at ang pinakamahusay na lokasyon ng paglilinang para sa hindi mabilang na mga lahi. Maraming nilalang at buhay na nilalang ang sabik na pumasok sa Mount Heavenly Path. Sa makatuwid, maraming powerhouse ang nagbigay pansin sa bawat galaw ng Mount Heavenly Path. Ang anunsyo ni Herschel ay kumalat sa buong human realm at nakarating din sa iba't ibang bahagi ng universo. Kaagad pagkatapos, ang larawan ni James ay ibinahagi din sa buong universo. Sa sandaling iyon, nakaalis na si James sa human realm. Alam niyang imposibleng mabuhay sa human realm sa kanyang kasalukuyang lakas. Bagaman ang sampung libong taon ay mahaba, ito ay isang kisap mata lamang sa mga powerhouse. Naisip ni James na labanan ang lahat ng humahabol ng direkta. Ngunit ang kanyang cultivation rank ay masyadong mababa. Isa siyang Fifth Heaven Grand Emperor at hindi sapat ang lakas para labanan ang lahat ng powerhouses na kasunod niya. Kung ang kanyang cultivation rank ay tumugma sa kanyang pisikal na lakas, hindi niya kailangang mag-alala na matugunan sila ng direkta magkakaroon siya ng kumpiyansa upang labanan ang anumang mga kahanga hangang dumating upang hamunin siya. Kahit na sila ay dalawang rango na mas mataas, maaari niyang patayin ang mga ito. Galit na umungol si James. Ah, umalangaw-ngaw ang kanyang boses, at ang mga nakakatakot na sound wave ay hamampas sa paligid. Ang ilang mga bundok na nababalutan ng niebe sa paligid niya ay agad na nabasag at nagdulot ng avalanche. Nakaramdam ng hinanakit si James. Hindi pa niya naramdaman ang pagiging walang magawa sa buong paglalakbay niya sa paglilinang. Dati-rati, siya ang laging sumusupil sa iba. Ngayon, wala na siyang choice kundi tumakbo para sa kanyang buhay dahil dinaig siya ng kanyang kaaway na ni James ang kanyang mga kamao, mas hindi ang kanyang pagnanais at determinasyon na maging mas malakas. James roared furiously, maghintay ka lang, Herschel, balang araw, mag magiging ancestral god ako at pupunta ako sa Mount Heavenly Path para patayin ka. Matapos ilabas ni James ang galit ay kumalma na siya. Alam niyang hindi siya madadala ng galit niya kahit saan. Mas mahalaga na gawing motibasyon ang kanyang galit. Nag-set up si James ng time formation ng walang pag-aalinlangan at nagsimulang maglinang sa loob nito. Siya ay pinakabihasa sa sword path. Ang kanyang sword path ay dumaan sa tatlong consolidation. Kaya, gusto niyang itaas ang rango nito sa quasi-emperor rank sa lalong madaling panahon. Umupo si James sa isang lotus na posisyon sa lupa. At isang marka ang lumitaw sa kanyang nuo. Ang marka ay isang sword path seal. Ang sword Ang Sword Path Seal ay naglalaman ng pamana ng Ancestral Sword Master na nakuha niya mula kay Galileo. Tahimik na nagsimulang magtanim si James. Kasabay nito. Hinigup niya ang kapangyarihan ng langit at lupa para mapahusay ang kanyang Ausias power. Upang mapabilis ang pagsipsip, inactivate ni James ang elemental inversion. Ang kanyang elemental oceus ay nagkatawang tao sa itaas ng kanyang ulo at nabuo ang elemental inversion formation na nagpapahintulot sa kanya na mabilis na sumipsep ng enerhiya ng mundong ito. Habang ang enerhiya ay pumasok sa kanyang katawan, sila ay na-convert sa iba't ibang kapangyarihan ng kani-kanilang Unti-unting lumitaw ang nakakasilaw na sword energy sa katawan ni James. Umikot ang mga ito sa kanya at lumakas ang kanyang aura. Habang si James ay naglilinang sa isang hindi kilalang planeta, ang ibang mga mundo ay ganap na nabaligtad. Nalaman ng buong universo ang tungkol sa utos ni Herschel na manghuli at patayin si James. Inanunsyo ni Herschel na ang reward ay ang sumali sa Mount Heavenly Path at makakuha ng akses sa kanilang silid sa silid aklatan. Buong pusong naintindihan ni James ang Sword Path. Ang kanyang Sword Path na si Ausia ay dumaan na sa tatlong consolidation. Ngayong na-activate na niya ang Elemental Inversion Formation. Mabilis niyang naabsorb ang enerhiya mula sa planeta. Sa makatuwid, ang kanyang sword cut ages power ay mabilis na tumaas. Bago niya alam, naabot na niya ang tuktok ng ikatlong yugto ng divine rank at napakalapit na niyang maabot ang quasi emperor rank. Sa sandaling ginawa niya ang huling hakbang. Maaari siyang ituring na isang quasi emperor. Pinalibutan ng sword energy ang katawan ni James. Na nagmistulang isang maalamat na sandata na may nakakatakot na aura. Tumaas tuloy ang aura ni James. Ano ang konsepto ng isang quasi-emperor? Matapos dumaan ang Ausia ng isang tao sa lahat ng tatlong consolidation. Unti-unti itong maghihiwalay at dadami. Ang Ausias na nabuo mula sa paghihiwalay ay magkakaroon ng parehong elemento. Matapos mabuo ang sham na uusya ng parehong elemento, ang isa ay opisyal na magiging isang Ninth Heaven Grand Emperor. Sa huli, ang sham na ausya ay magsasama at mag-evolve sa isang path seal. Pagkatapos nito, ang isa ay magiging isang Grand Emperor. Pagkatapos maging isang quasi Emperor, ang isa ay maaaring mabilis na maging isang Grand Emperor kung sapat ang lakas. Gayun pa ang bawat pagdami ng ausya ay makakaakit ng tribulation, na sa bawat pagkakataon. Kung mas mataas ang nakuha sa quasi-emperor rank, mas malakas ang tribulation sa ilalim ng normal na mga pangyayari. Ang mga magsasaka na nakapasok sa quasi-emperor rank ay hindi magmamadaling umunlad. Sa halip, Maghahanda sila hanggat maaari bago ang pagtatangkang pumasok sa susunod na ranggo. Sa sandaling iyon, malapit nang maging quasi Emperor si James. At ang kanyang ausya ay nagpapakita na ng mga palatandaan ng pagdami. Biglang may sumulpat sa harap ng nalalataga ng nyebe na bundok. Sush! Tatlong magsasaka ang lumabas sa kawalan. Silang tatlo ay mga lalaking mukhang nasa 30s at nakasuot ng kulay abong damit. Dapat nandito si James, 'di ba? Oo. Ang Mount Heavenly Path ay naglabas ng balita na si James ay tumakas sa walang nakatirang mundong ito. Hayaan mong i-scan ko ang paligid. Sa sinabi nito, naramdaman ng lalaki ang lugar. Ang isa pa ay sabik na kumilos at tuwang-tuwa na nagsabing Kapag napatay natin si James, maaari tayong magsama sama sa Mount Heavenly Path. Nasa harap lang siya, nakaturo ang lalaking nakatayo sa harapan. Sa sandaling iyon, si James ay nililinang at sinusubukang unawain ang sword path na iyon. May kakaibang marka ang kanyang nuo, na patuloy na naglalabas ng kaalaman ng ancestral sword master sa sword path. Ang pag-unawa ni James sa sword path ay naging mas malalim. Boom! Biglang may kumatok na malakas. Isang kidlat ang tumagos sa kalangitan at diretsyong tinungo si James. Papasok na si James sa quasi-emperor rank. At umakit siya ng kidlat na kapigatian.